What is up sa inyo mga katribon? It's me, Aaron TV, and welcome back to my channel. And for today's video, susubukan natin yung white chicken dito sa may Dagupan City, Pangasinan. At hindi pa nga rin ako makapaniwala dahil hindi na pwedeng mag-record ng audio na clear dito sa CapCut. Makikita nga ang white chicken dito sa Nepo Mall, Dagupan City, Pangasinan, papuntang Binalonan. Ay mali pala, papuntang San Fabian. At eto na nga, andito na tayo sa white chicken, Pangasinan. Balita ko nga, sobrang sarap daw ng chicken dito, lalo na yung biryani rice. At ito ay talaga namang nagte-trending. At ilang beses na ako nagpunta dito sa Dagupan at ngayon ko nga lang matatry ito at sobrang nag-excite na ako. At pagkapark ko nga lang ng sasakyan ay bumaba na rin ako para maka-order na at dahil sobrang excited ko na. Ang presyo nga ng mga manok dito ay isang 300 kapag buo, kapag kalahati naman ay 100 lang. At pagkatapos ko nga umorder ay tinignan ko tong place nila ay sobrang luwag naman pala at sobrang maliwalas pa. At dito pa nga lang sa labas ay makikita na natin yung mga iniihaw nilang mga manok. Sobrang dami nito, sobrang sarap pa at sobrang juicy pa. At panigurado matatakam kayo kapag nakita nyo to dahil sobrang nakikita nyo, sobrang niluluto talaga ng maigi at sobrang init pa yan, sobrang sarap pa, sobrang juicy. At panigurado kapag natikman nyo to ay hindi kayo magsisisi. Gaya nga ng sabi ko sa inyo kanina mga katribo, makikita itong white chicken dito sa tapat ng Nepo Mall, Dagupan City, Pangasinan. At pwede nga kayong mag-take out dito at pwede rin naman kayong mag-dine in kapag gusto nyo dito na kumain. At habang ginagawa ko nga tong video na to ay natatakam na rin ako, pero ang totoo na ay tikman ko na talaga to. Dahil tapos ko nang na-edit tong video at nakain ko na rin, ang masasabi ko ay sobrang sarap naman talaga. Kaya nga mga katribo, kung kayo napadpad sa Dagupan City ay wag na kayong mag-atubili at tikman nyo tong white chicken Pangasinan. Sobrang sarap dito, sobrang sulit pa. Hanggang dito na lang. Bye-bye!